Ngayong araw nga ay ka-40 days ng pagkamatay ni Mama. Kaya naman maaga akong gumising para mag-asikaso sa mga gagawin namin. Ininit ko nga lang yung bihon at tira kahapon para sa almusal namin ngayon. Sabay kong mag-almusal ang mister ko dahil may pasok siya. Kinain na rin namin yung tinapay na binili ko nung nakaraang araw. Okay pa naman siya dahil bago lukin ang binili ko. Medyo nalulungkot nga lang ako kasi ngayon ko nare-realize na talagang wala na si Mama. Wala na yung taong tuwing umaga pumupunta dito sa kusina namin para magtimpla ng kape niya. Kakamiss din talaga yung routine namin ni Mama. Pagkatapos kong mag-almusal ay nasikaso ko na itong manok na binili ni Kuya. Umili nga pala siya ng 10 kilo. 2 putahe lang naman ang gagawin namin. Adobong manok at pininyahang manok. Bumili nga rin pala si Kuya ng 2 kilo na ginilig na baboy para gawing lumpiang Shanghai. Hindi kasi yun nawawala tuwing may handaan. Paborito rin naman kasi yun ni Mama. Dahil na-frozen pa yung manok kaya inilagay ko muna sa malaking kaserola. Sabay nilagyan ko ng tubig para ma-unfroze. Maaga pa kasi kaya ako palang ang kumikilos. Mamaya ay magkakaroon naman ako ng makakatulog. Dahil pupunta raw ng maaga ang tiyahin ko na kapatid ni Mama at yung pinsan ko para makatulong daw sila dito sa amin sa pagluto at sa pagbalot ng lumpia. Ito na nga pala yung 2 kilong giniling na baboy na ginasa ko nung nakaraang gabi. Nilagay ko muna yan sa chiller para hindi mapanis. Paano naman kasi hindi pa nakakabili ng lumpia wrapper? Kanina umaga lang nakabili kaya ang nangyari ay yung umaga ko lang din siya mababalot. 250 pieces pa naman yung binili na wrapper. Nagpapasalamat nga pala ako kasi natapos na ang year 2024. Puro pasakit at kalungkutan ang dinanas namin sa taong yan. Sa loob lang ng 8 buwan nawalan kami ng nanay at tatay. Kaya naman sana sa 2025, puro blessings at kasiyahan naman yung happy family lang. Pagkatapos kong igisa at initin yung giniling, nagsalang na ako ng sinaing. Medyo maraming salang kasi ito dahil kapunti ng rice cooker namin. Mga bandang 9:00 nga dumating na si nanay at magdadasal na siya kay Mama. Masabay ng mga alay na binigay namin at nirika ng 3 kandila. Habang nagdarasal naman si nanay ay nagbabalot naman ng lumpia itong aking hipag. Ito yung pininyahan na manok, nire-ready niya na at ito yung pinsan ko. Inuluto naman yung adobo. Kasama na rin namin si Tia, siya na muna yung nagbabalot kasi malayo pa yung haabutin, marami pang babalutin. At ito naman yung muso kong kapatid, kakatapos namin magdasal para kay Mama. At meron kami dito isang bulingkit na maliit na batang makulit, nagtuyan lang ng duyan. Sobrang laking impact sa akin ang pagkawala ni Mama. Ano ba naman siya yung labi kong kasama dito? Kapag wala akong ulam, magtatanong siya at bibili naman siya. Siya yung lagi kong kakwentuhan sa balko namin habang nagduduyan kami at nagkakampi. O anong merong merienda dito sa bahay, pinagsasaluhan namin. Kaya naman sobrang pagbabago talaga nung nawala siya. Covid sana kung kanto tumingin siya yung naaalala ko. Pero minsan naiisip ko siguro ganun talaga. Hanggang doon lang talaga yung tinadhana ng Lord para kay Mama. Kabilang banda, isip ko na lang. Sa langit, wala nang sakit, wala nang paghihirap. Kaya masaya na sila doon. Isip ko na maging masaya na rin para sa kanila. At least tahimik na sila, payapa na sila. Wala na silang nararamdaman na kahit ano. Hindi talaga natin masasabi kung hanggang kailan ang buhay natin sa mundo. Kaya dapat bawat oras, bawat minuto, sulitin natin sa mga mahal natin sa buhay na nakakasama natin. Hindi natin alam kung ano mangyayari sa susunod na oras at sa susunod na mga araw. Kaya ang masasabi ko lang, sana Mama at Papa, kung nasaan man kayo, sana masaya kayo, magkasama na kayo, no more faith. At eto naman nga ako, nakita ko yung lumpia kaya sabi ko mangbang ako nito. Nag-aantay na lang kami dito kay Kuya kasi pupunta na kami ng sementeryo at nung dumating na nga si Kuya, agad-agad naman kami lumarga. Nakakas nga pala ako dito sa kapatid kong bunso at yung kipag ko diba na hinakaangkas kay Kuya. Ito na nga kami at naglalakad na, papunta na kami. Tumbok nga yung nitsyo ni Mama. Kaya naman malayo pa lang, nandun pa lang sa parking, kitang-kita na namin yung nitsyo ni Mama. Siyempre hindi namin pwedeng kalimutan yung pagkain na para kay Mama. Nagdala kami ng adobong manok, kanin at lumpia at tubig para kay Mama. Wala kaming nabiling soft drinks kahit na alam namin na paborito yun ni Mama.
Sabi namin sa susunod na dalaw na lang namin. Pagkalapit nga namin ay nilinisan agad ng bunso namin kapatid. Kasi nga marami ng mga dahon na nauulog, yung mga dumi-dumi na. Wala pa nga palang pintura kasi nga hindi pa namin nakakabili ng pintura para dito. Walang sino man sa amin magkakapatid ang naging handa sa pagkawala ni Mama. Sino ba naman ang mag-aakala? Kahit na senior citizen na si Mama, malakas pa ang pangangatawan niya. Hindi talaga natin alam kung kailan ang buhay natin. Malakas, tapos biglang magkakaroon ng sakit, at yun ang magiging umpisa ng kanyang panghihina. Pero minsan naiisip po, siguro kung mapera kami at kung mayaman kami, siguro hanggang ngayon buhay pa rin sila. Kompleto pa rin kami. Kasi kapag may pera ang isang tao, lahat kayang gawin para sa magulang, para sa mga taong may sakit. Kaso ang problema, mahirap lang kami. Kung ano lang yung kaya namin i-provide, hanggang doon lang talaga. Kaya naman ang panahon na sobrang dami namin pinagdaraanan. Laking pasasalamat namin sa mga taong hindi nagdalawang isip na tumulong sa pamilya namin. Sa ngayon, nasa proseso pa kami ng acceptance. Araw-araw ng buhay namin, hindi pa rin nawawala na maisip namin sila at sulok ng bahay na nakikita namin. Lahat may memory sila dito sa lugar na to. Kaya hindi ganun kadali na hindi mo sila isipin. Hindi ganun kadali na kalimutan ang magulang. Noong nailagay na nga namin yung pagkain para kay Mama, nadala ko yung bilin sa akin ni Nanay yung nagdasal. Ang sabi niya, magdasal daw kami ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria at isang luwalhati. Kaya naman habang inaantay namin na maubos yung kandila, inagdasal kami magkakapatid. Pagkatapos namin magdasal, time-team namin sinabi kung ano yung mga gusto namin iparating para kay Mama, yung mga personal na mensahe namin na sana naririnig nila. Kaming tatlo yan na magkakapatid, inaantay namin na maubos yung mga tinirik naming kandila. Tinatakpan ko nga kasi hinahangin. Pagkatapos nga namin dito magtirik kay Mama, pumunta naman kami sa nitso ni Papa. Doon lang yun sa may unahan. Ilang hakbang lang from sa nitso ni Mama. Napansin nga namin na nilulumot na yung nitso ni Papa. Kasi mag-iisang taon na rin naman. Tsaka laging maulan, kaya normal lang talaga na maglumot siya. Hindi madali na maulila sa magulang. Kahit pa sabihin mo na matatanda na kami, may mga isip na kami, may edad na kami, hanapin pa rin talaga namin yung kalinga ng magulang. Yung presensya ng magulang, yung payo ng mga magulang. Ang mga magulang kasi natin ang unang natin karamay at kakampi sa lahat. Sila yung nagiging tagapagtanggol natin sa mga tao mapanghusga, sa mga tao mapanira. Kaya talagang hindi ganun kadali na sabihin mo okay lang na mawala ng magulang. Hindi yung ganun kadali. Hindi yung ganun agad matatanggap. Maaring para sa ibang tao, madali lang ma-accept yung pagkawala ng magulang. Magkakaiba naman kasi ang mga tao. Siguro, minsan, yung madali para sa inyo, mahirap para sa amin. At yung mahirap naman para sa inyo, madali para sa amin. Basta ako ang alam ko, balang araw matatanggap din namin ang nangyari sa pamilya namin. Makakamubon din kami, nakasanay din kami na wala na yung presensya ng mga magulang namin. Magiging okay din kami lahat. At sana, maging maayos yung mga buhay ng bawat isa sa amin pagdating ng panahon. Para naman kung sakaling dudungaw ang magulang namin mula sa langit, matutuwa sila na makikita nila yung mga anak nila ay mabubuti ang mga pamumuhay. Sabi nga ng kuya namin dito, antay lang daw namin na makalahati yung kandila at pwede na kami umalis. Wala nga kami dinalang pagkain para kay Papa. Kung nakauwi na nga kami sa bahay, may mga tao na nagkakainan na sila. Inabot rin kami ng isang oras dun sa sementeryo. Tinatanong ko nga yung tiya ko dito kung kumain na siya. At syempre kami na rin, kakain na rin kami dahil gutom na rin kami. Matagal-tagal na rin yung kami nandun. At ito na nga yung picture namin, selfie namin with Mama. Ito na yung last picture namin with Mama, kaya cheers the moment.